Patay ang isang rider matapos sumalpok ang minamanayang motorsiklo sa metro ng tubig na nasa gilid ng kalsada sa Mangaldan, Pangasinan. Nakatutok Claire Lacanilaw. Patay ang 21 anyos na si Bryant Joshua Reyes, residente ng Barangay Lasit, Kalasyaw, Pangasinan, matapos umanong bumangga ang minamanayang motorsiklo sa metro ng tubig sa Barangay Anolid, Mangaldan, Pangasinan. Sa pool sa CCTV camera ang aksidente. Dinala pa sa ospital ang biktima, ngunit idineklara siyang dead on arrival. Mabilis kasi siya, so na-overshoot niya. Hindi niya nailiko kaagad, kaya nabangga niya yung Mawad Water District meters doon, at saka yun ang cause ng pagbagok ng katawan niya at saka ulo niya sa pavement. Ayon sa pinsan, pauwi na sana ang biktima galing sa birthday party ng kanilang kaibigan nang mangyari ang aksidente. Sasamahan ko sana pauwi kaso nauna siya eh. Sabi ko sa kanya sabay tayong uwi, pero ang ginawa niya mas nauna po talaga siya. Hindi ko siya naabutan. Wala daw kasama si mami niya. Paalala ng pulisya na iwasan ang magmaneho habang nasa impluwensya ng alak upang makaiwas sa kahalintulad na aksidente. Huwag na sana silang uminom kasi nagkukos talaga ng mga disgrasya yan sa ating mga thoroughfares. Kasama si Ron Alistair Tañedo, Claire Lacanilaw, 1 North Central Luzon.